hindi daw tayo broken Spanish. So yun, para sa akin yung language ng Chabacano pride, masasabi ko talaga kung sasabihin mong Chabacano pride is the word sa Chabacano. Si. Paano magsalita ang mga taga Zamboanga. May pagmamalaki namin ang language namin dito. Bueno gayud man kwento, hello. Ondo Chabacano. Si. Mansina ba na as you can hear, parang yun, maririnig yung tao na yun, parang, naggusta Spanish man siya. Pero hindi pala yung Spanish, it's Chabacano. Hindi daw tayo broken Spanish. Ganun. Yung Spanish natin is old language daw yun ng Spanish. Yung tinuro ng mga taga-Spanyol, yun yung original Spanish daw talaga. So, nung na-adapt ng mga great-great-great-grandparents natin, sorry if I'm wrong eto, lang talaga to. May nabasa lang akong, hindi ko alam anong yun. Yeah. Pero yung daw natin is hindi, kasi dati naririnig ko sa mga co-teachers, mga teachers dati is broken Spanish daw ang Zamboanga. Pero nung nakita ko yung post na yun, Zamboanga is not broken Spanish, but instead, it is an original language from the Spanish nung sinakop tayo dito sa Zamboanga. Bale, kasi nung mga teachers daw dito, dati, mga Espanyol, tinuturo nila yung dialect ba? Tama? Yeah. Dialect na from their dictionary talaga, from their knowledge talaga. So, itinuro yun sa mga great-great-grandparents natin. Tapos mga great-grandparents natin, itinuro din yun sa mga generation to generation. Yun yung understanding ko sa pagkabasa ko dun. So correct me if I'm wrong. Yun yung nabasa ko. Parang may correct siya, brother. Sige, diba? sige.